buhay mga sir. So meron tayo ditong isang CPU na pinapagawa sa isang kasamahan natin sa trabaho. Tingnan natin kung ano ang sira. So pag ganitong magte-testing kayo, tanggalin nyo muna yung hard disk, yung connection dito. Tapos try natin lagyan ng power kung maandar. So ayun, nakasaksak na. On nito. On niya. Ito. Oh, ayaw ah. On niya. So, walang power. Ayan, so kala natin no power, no. So diniin lang natin to, medyo naglo-loose lang pala rito. Okay, so nag-on siya. So, tingnan natin ngayon kung may display. Sabihin natin to VGA. Display. Try natin i-restart. Press start button. So, wala pa ring display. Restart na natin. Wala pa ring display. So, pangalawang step is tingnan natin itong memory. Madami. Okay. So, gamitan lang natin siya ng pambura. Okay lang, meron tayong tindang pambura dito. Okay, so ayan lang, lilinisin lang natin siyang ganun. Teka, wala akong taga-video. Post muna. Okay, so nalinis na natin gamit yung pambura. So binura lang natin tong harap tsaka tong likod niya. Tapos pinasa ng konti. So balik natin sa slot. Oh. Wow, thank you. Ha? Wow, ang dami ah. May burger pa, tsaka french fries. Totoo ba yun? Oh, wait lang. Tingnan lang natin to. Andyan na po. Gagalit na yung maliit. Opo, andyan na. Wow. Kakain tayo? Wait lang. Okay, walang power. Lulus. Okay. Oh, ayun. Tumunog siya. Ibig sabihin, on na yun ah. Yun. Okay. So, nag-on na siya. So, yun ang ating pamantayan pag tumunog na siya. Narinig niyo ba kanina? Gumanon. Ginagawa mo! So, meron na siyang display. Ibig sabihin, marami lang yung memory. So, ngayon, patayin natin. Ulit. Tapos lagay na natin tong kanyang hard disk. Yan. So
So pag nailagay na natin yan, plug lang uli natin to, then on. Kaya lang yun. So ayun na. Yan, so bali nag-on na siya. Bali in-upgrade na lang natin yung memory niya. Nagdagdag tayo ng isang memory. Dati 1 gig lang siya. Bali naging 2 gig na siya para bumilis-bilis ng konti. Tapos wala siyang battery yung CMOS. So nilagyan natin siya. Okay, so ayan na. Nag-on na siya. Pwede siyang i-reformat. Okay, so tapos na natin siyang i-reformat. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano yung pagre-reformat. Ayan, bali 2 gig na yung kanyang memory. 64-bit yung ating operating system, no? So mabilis na yan ng konti. So in-install na rin natin siya ng Microsoft tsaka antivirus. Yun lang naman daw ang gamit nito, pang play lang ng mga PowerPoint sa church. So okay na yan mga sir. Maraming salamat sa panonood ng ating video. Pa-like and subscribe naman po para updated po kayo sa mga i-upload pa nating mga kabuluhang video sa mga susunod na araw. Maraming salamat. Ingat!